Good morning guys! So, last day natin today dito sa Osaka and ayun, sobrang lamig. Iniwan ko muna yung luggage ko dito sa Acro Hotel, yung hostel ko dito sa Namba. And babalikan natin mamayang gabi kasi, mamaya pa yung flight natin mamayang gabi. Share ko lang pala, nagkaroon ako ng problem kaninang umaga. Kasi kagabi, nag-laundry ako para sana wala na akong iuwing labahan. Pero dahil nga puno na yung laundry, hindi ko na muna sinama yung mga dalawang makakapal na jacket ko. E de, bali, iniwan ko lang siya sa labas ng washing machine ng overnight. And then, pagbalik ko ng kinaumagahan, wala na siya. So, akala ko, wala na talaga. De, okay na, nakapag-pack up na ako. Pagkatapos ko mag-pack up, de, nag-check out na ako, pumunta na ako sa reception. Tapos, di ba usually yung mga tourists, nag-iiwan muna ng luggage sa may lobby para ano, kung later on pa yung flight nila. So, nakita ko doon yung jacket ko na kasama yung ibang mga baggage. So, meron na palang ibang mga kumuha din. Meron na palang ibang kumuha, pero ayun, so tingin ko naman, hindi naman din sinasadya or ano, at least mamaya irerep ako na lang ulit sa bag ko. So, yun guys, hanap muna tayo dito sa Dotonbori kung saan tayo magbe-breakfast. Ganito pala yung situation pag umaga dito sa Dotonbori, dito sa may tapat ng Glicoman. Ayan, konti lang. So, kung gusto nyo mag-picture ng wala kayong mga ano, walang mga nakaano sa background nyo, ito yung best time na pupunta, early morning or medyo late at night. Ito siya, Glicoman. Okay, last day dito sa Glicoman. So, dito yung favorite kong tambayan kasi ano lang, malapit lang kasi sa accommodation ko and walking distance lang talaga. Ilang meters lang. Ito pala yung nabili nating sapatos kagabi sa ABC Mart. Yan, sobrang comfy na ilakad. Actually, yung matagal ko nang ginagamit na New Balance, sa okay-okay ko lang din yung binili. Super satisfied ako sa quality ng New Balance. Kaya sabi ko, pag bumalik ako dito, bibili ako ng New Balance na sapatos na brand new. So, ayun pala yung last time na ginamit ko rin sa Tokyo. Eh, kahit maka 20 or 30k steps ako gamit yung last ko na New Balance. Eh talagang di naman sumasakit yung paa ko. Parang pagod lang, pero yung paa ko hindi masakit. So, sobrang comfy talaga at sobrang okay ng New Balance na sapatos. Itong nabili ko is 725 na New Balance. Ayun, sobrang comfy niya. Parang ano, sobrang gaan sa paa at parang wala akong nilalakad. Late pala nagbubukas dito yung mga kainan. Ano na around 9:30 AM na. Dito tayo banda naglalakad sa gilid ng river, yung sa may bandang Glicoman. And napakahaba ng pila sa ano. Ayan. So itong pila na to, ito yung pila sa river cruise. Dito dumadaan yung river cruise. Tapos from time to time may alis siya, may schedule siya. And ayun, and ano siya, actually sarado pa yung ticketing oh. Pero kung may Osaka Amazing Pass kayo, pwede nyo siya ma-avail for free. Papaita nyo lang Osaka Amazing Pass nyo and then i-scan lang yung parang QR doon sa ano, sa may Osaka Amazing Pass. Then yun, good to go ka na. And ayun pala, kailangan nyo magpa-schedule ng river cruise kung pupunta kayo dito. Like, bago kayo gumala, magpa-reserve kayo dito kasi ano, lagi siyang sold out as in hanggang gabi. Lalo na yung gabi, sold out talaga lagi yun. And yun. Dito muna tayo. Bibili tayo ng takoyaki. Dito na tayo mag-breakfast. Ito guys, naka-order na tayo ng takoyaki. Naka-order na tayo ng sikat, isa sa mga sikat na takoyaki dito sa Japan. Hanap na tayo ng pwesto dito. So ibang umorder kasi dito na lang sa may pinaka-bridge kumakain. Maghanap tayo ng table. Walang table.
Kain na tayo guys ng takoyaki. So, medyo mainit lang to ha. Sarap. Sarap, sobrang init lang eh, pero sobrang sarap na guys. Sobrang authentic takoyaki in Japan. So yun guys, katatapos lang natin kumain ng takoyaki and ayun, sobrang sarap na and highly recommended siya guys, authentic takoyaki dito sa Japan. And ito pa lang nadadaanan natin ngayon. Ang haba ng pila ng itcher ng ramen, kasama pa tong side na to. So napakahaba talaga ng pila sa mga itcher ng ramen. So sulit naman siya pag natikman nyo guys. So ito open na rin dito yung pag-schedule or pag ano ng ticket. Yan, pag-schedule para sa ano ng ano, para dito sa river cruise. Yan ang haba ng pila. Okay, so babalik muna tayo sa accommodation kasi hindi ko pa nadala yung battery ng action cam. Tapos, yun, pumunta na tayo sa Don Quixote. Let's go! So ngayon guys, pupunta na tayo sa pinakamalapit na Don Quixote dito sa Dotonbori. So ito siya guys. Ito siya guys, oh. Dito talaga usually bumibili ng pasalubong yung mga tourists and tax-free din sila. So kung umabot kayo ng 5,500 yen, meron kayong 10% discount sa total bill nyo. So, ngayon, pasok tayo. So dito pala guys, sobrang dami. As in, kahit ano binibenta dito. Makeup, electronics, yung mga skincare. Ayan, yung mga marami pang iba guys. So maraming binibenta dito. So explore natin to ngayon dito. So sana makabili tayo ng mga ano pampasalubong sa bahay. Okay, thank you. So dito na tayo guys sa tax free na counter. Okay. Katatapos lang natin dito sa Don Quixote and dito tayo nagbayad sa tax free na counter. So ito na 'yung napamili natin. Usually, pag mag-a-avail kayo ng mga tax-free na mga item or pag bumili kayo or pag nag-shopping kayo, may mga specific counter sila for this. Kaya huwag nyo nakalimutan dalhin yung passport nyo kasi chinecheck siya, ini-scan dun sa may system nila para mag-take effect yung discount natin na 10% pag nakapag-avail tayo ng 5,500 yen plus. So ngayon, dadalhin muna natin to sa accommodation natin, ayusin natin sa bag. And then, kain ulit tayo. So yun guys, naglalakad na tayo pabalik sa accommodation natin. Yun, actually, check out ko naman na talaga. And nakalagay lang doon yung baggage natin kasi mamaya pa tayo alis. Yun guys, medyo mainit ngayon. Mainit pero yung hangin sobrang lamig. And ayun, kahit pala malamig, don't forget to apply sunscreen. Kasi hindi natin nalalaman na susunog na pala tayo kasi akala natin malamig lang. Pero yung araw, tutok na tutok talaga. Ayun, dito na tayo agad sa Dotonbori. Sobrang okay mag-stay dito sa Dotonbori area. Ito. Ayan, dito ako mismo sa street na to naka-check-in. And ayun kasi, pagkalabas mo dito talagang ano dito lahat na ng mga ano buhay na buhay itong street na to lalo na paggabi kasi yung mga kainan, mga bar, para mga bar adi dito lang sa area na to. And malapit lang din yung Glicoman. Okay din naman yung accommodation natin na Capsule Hotel. Andito na tayo sa may Acro Capsule Hotel. So dito tayo naka-check-in. Nakahiwalay naman yung boys and girls dito ng mga floor and then may mga locker din na ibibigay sa inyo na assigned number nyo and also meron din silang common area sa P floor which is andun din yung reception ng Acro Capsule Hotel.
So ayun guys, katatapos lang natin mag-ayos ng gamit sa accommodation natin. And ngayon, pupunta ulit tayo dito sa may bandang Shinsaibashi Shopping Street or dito sa may Dotonbori. And tara, mag-ano tayo, maglibot-libot pa tayo bago tayo pumunta sa airport. By the way, nauna na pala si Ara Adventures kasi pupunta pa siya ng Sapporo and dun siya mag-i-stay for the next few days and then magto-Tokyo pa siya. I-try natin tong parang coin na to kasi maraming nabili na to yung coin tapos may parang cheese siya on top. So tara, try natin. Guys, naka-order na tayo ng 10 yen coin dito and cheese flavor yung na-order natin. So, nakikita ko maraming kumakain nito sa ano, sa mga vlog. So, itatry din natin. So, dito ko pala ito nabili along Dotonbori. So, dito tayo mag-ano, dito tayo mag-food trip sa area na to. So, kanina, umain tayo ng takoyaki and then ito naman yung next natin. 10 yen coin and cheese flavor siya. Tumabi muna tayo dito banda sa baba ng Glicoman. Dito tayo kakain sa baba. Sobrang sarap niya guys. Ano siya? Cheese flavor and sobrang ang lambot niya. And so, isa rin to sa mga sikat na kinakain dito sa Japan. Try nyo na din. Sarap. Mapili ko magbubusog agad ako dito kasi parang ano siya, parang tinapay din yung style niya. So by the way guys, nung na-search ko pala, ito palang Glicoman, yan. Ito palang Glicoman ay sobrang taga na pala na itong na-install dito since 1935 pa. And yun, parang may pinopromote sila gamit itong Glicoman. Hanggang sa naging parang image na rin siya dito sa Dotonbori area kasi nagiging tourist spot na rin siya kasi ang dami ng pipicture, pinupuntahan talaga siya. And ito siya guys. Itong part na to, may mga ano yan, may mga iba't ibang ads na nilalagay. And surprisingly, itong Glicoman is 1935 pa dito na install. And hanggang ngayon, nandiyan pa din, di ba? And minsan ginagamit din siya ng mga ano, kunyari nagpo-promote ng Olympics, so parang ina-update siya. And na-realize ko pala dito na LED board pala yan. Na LED board pala yun na umiilaw. Akala ko kasi para siyang tarpaulin lang na malaki. So, ayun lang naman. So, tara maghanap na ulit tayo ng makakainan natin. Dito tayo sa next na pipilahan natin. Itong ano. Ayan, hindi ko alam yung pangalan eh. May parang ano siya, wala siyang Jap, ano, English name. Pero, i-check natin pag nakapunta na tayo dun banda. So, next food natin. Teka lang, hindi ko alam yung pangalan nito. Wala kasing English name dito. Teka, search natin ha. Nakorder na tayo ng parang ano nila dito. Parang siopaw na ano. Ayun o. Mahaba yung pila dito. So, tinry ko na din. And ito, meron siyang may toppings pa siya. So, ilagay natin. Actually, para siyang siopaw. Pero, hindi ko alam kung ano-ano. Siguro iba lang yung laman. Ah, okay. Yung nasa loob niya, crab. Ay, nalasangan ko na. Kaya pala may crab nung ano nila, logo sa taas. Oh. Try natin. Mas masarap guys, pag nilagyan na ng ganito. Oh. Parang siyang ano, mayonnaise na ano. Sobrang sarap. Sobrang sarap guys. Kaya pala may ganito pa. Parang ang good combination talaga siya. Sarap. Ayun o, mas kita na yung mga parang ano ng crabs. Ang daming masarap dito na putin. Hindi ko alam yung name. Kasi hindi kasi ako nag-research.
ng mga food trip. Ang alam ko lang yung mga takoyaki lang lagi. Pero yun, sarap na ito. Highly recommended, guys. Pag napadaan kayo dito along Dotonbori. Marami kumakain ito kahit mga local or mga tourist. Talagang pinipilahan siya. So ayun, guys, sinerch ko talaga. Ano pala nito? Ang pangalan pala ng kainan na to is Kani Dakoraku. And yung kinain natin is yung kaniman. Ewan ko kung tama yung pagkakabasa ko, ah. Pero ayun, sobrang sarap niya. Kaniman, or I'm not sure. Pero really one of the best na na-try natin dito sa Osaka. So mag-try pa ulit tayo, maghanap ng mga makakain dito sa Osaka. So yun, guys, habang naglalakad-lakad tayo dito sa along Dotonbori, may nakita tayong LED board dito na, ayun, oh, may LED board na pwede kang mag-background dito. Tapos lang nakatapat sa'yo yung CCTV. So makikita, pag nakatapat na sa'yo yung CCTV, makikita mo yung sarili mo dun sa LED. So, next na tayo, try natin, ha. So yun, guys, tayo na, oh. So yun, guys, nandito na tayo sa tapat ng CCTV and ayun tayo sa CCTV. Teka lang, zoom in natin, ha. Yan. Ayun tayo. Nagwi-wave tayo. Ayun tayo, guys. So may CCTV lang na nakatapat. Tapos yun, para rin siyang ano, attraction. Kasi pinipilahan din siya ng mga tourist dito sa area. Maigli ko man din pala dito na signage, oh, ito. So kung ano, kung gusto niyo maiba naman at ka-level niyo ng konti yung glikuman, meron dito along Dotonbori area. Ito dito lang siya sa may Little Osaka Omiyage Market. Ito siya, Gliko Dream, tapos ito siya. Food trip natin, guys, napunta sa dine-in. So ito, umorder tayo ng yakisoba na pork. Yan, tapos mainit na siya dito. Para siyang nasa lutuan ng pang samgyup. Ganun yung style. Tapos dito ilalagay yung in-order. Tapos init-initin siya. Tapos pwede na tayong kumuha. Actually, luto naman na siya. Parang para lang siyang mainit pag kinain mo siguro. Kaya nakalagay sa ganitong style ng ano. Tara, kainin natin. So, 800 yen pala ito, guys. 880 yen pala yung ganitong set lang. Actually, hindi naman siya set. Parang single order lang ng yakisoba. Tara, guys. Try na natin. So, ayun, guys. Katatapos lang natin kumain ng yakisoba dito sa Japanese store na to. Dito lang rin yung banda sa Dotonbori and ito yung itsura niya sa labas. Arigato, arigato. Ayun, so dito lang tayo kumain ngayon ng yakisoba and dun sa ilalim may ground na store pa sila. As much as I want na mag food trip pa, medyo busog na talaga tayo, hindi na natin kaya. So ayun lang ang kinain natin dito. From food street and then nag-dine-in tayo dun sa may yakisoba. And ayun, pabalik na tayo sa capsule hotel natin para kukunin ko na yung gamit ko. Then pupunta na tayo sa Kansai Airport. 7 PM pa naman yung boarding time. Pero punta na lang din ako agad ngayon since ano, transfer pa baka matagalan. So ayun, guys, balik muna ako sa accommodation and a-update ko kayo mamaya. Pag nasa airport na tayo. So ayun, guys, kinuha na natin yung mga gamit natin dito sa Acro Capsule Hotel and pupunta na tayo sa Kansai Airport. Lalakad tayo papuntang Nankai Train and ito yung mga dala natin. So laad muna, let's go! Andito na ulit tayo sa Nankai Namba Station. Ayan, nandito, ayan. Ni-redeem lang natin from Klook yung ano natin,
yung ticket natin papuntang airport. So around 3:05 pa yung biyahe and makakarating doon ng around 3:42 PM. So wala pang 1 hour na doon na tayo kaagad sa Kansai Airport. Kung gusto niyo pala mag-avail ng mga Airport Express na ticket para less hassle, i-book niyo lang yan sa Klook and use my Klook code STEVENTROUBLESPH to get discounts din. So ayun na guys, tara, pasok na tayo. So guys, andito na tayo sa Namba Station and Airport Express to na na-avail ko sa Klook. So mabilis na lang yung biyahe and around 500 pesos lang siya pag binook nyo sa Klook. And magkakaroon pa kayo ng discount if you use my code STEVENTROUBLESPH. And ayun. Andito na tayo guys sa loob ng Kansai Airport and hindi na lang natin check-in time and we're good to go. So at least maaga tayo for today para at least para smooth lang tayo, at least maaga tayo, di ba? And we're back here in Manila. Thank you guys for watching sa new set ng Japan Travel Series natin. Kung may questions kayo, let me know lang sa comment section or pwede nyo rin ako i-message sa Instagram at StephenTravelsPH. And don't forget to subscribe and like our videos for more travel content. Thank you guys for watching. Bye!